Balita po, Pag-asa Dagupan, itinaas po ang El Nino Alert. Mga magsasaka po naghahanda na sa posibleng epekto nito. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Kate Dispo. 104.7 IFM Report. Inanunsyo ng DOST Pag-asa na itinaas na nito ang El Nino Alert. Inaasahang mararanasan ng mga Dagupenyo ang katamtamang lakas ng El Nino mula Hunyo hanggang Agosto na may 82% posibilidad ng pagbuo nito. Kaugnay nito nagsagawa ng pagpupulong ang Pag-asa Dagupan at ang lokal na pamahalaan upang talakayin ang mga kinakailangang paghahanda ng mga residente, partikular ng sektor ng agrikultura, laban sa posibleng epekto ng matinding init at kakulangan sa supply ng tubig. Sa panayam ng IFM News Dagupan, kay Anacleto Alentajan, isang magsasaka, sinabi nitong malaki ang kanilang pangamba sa banta ng El Nino dahil maaaring maapektuhan ang kanilang kabuhayan at ani. Hiling niya sa mga kinauukulan na mabigyan sila ng mga water pump upang makatulong sa patubig at mapanatili ang kanilang produksyon sa gitna ng inaasahang tagtuyot. Kaya yun nga problema namin talaga. Siyempre kulang sa tubig, di damo ang kanang palay, kalaban. Isang tapo, dalawa ganun, tapos binilang na 50 kilos, ganun. Kulang talaga. Wala, kung kunti kita mo dito, siyempre may amo kami. Gastos mo lahat, utangin nyo. Tulungan talaga kami. Mga mo. Gayunman, nilinaw ng Pag-asa Dagupan na hindi pa ito itinuturing na nasa danger level dahil nananatili pa rin ang impluwensya ng habagat at ng tag-ulan na maaaring magdala ng pag-ulan sa ilang bahagi ng Dagupan sa mga susunod na buwan. Pero pagdating ng northeast monsoon, naasahan natin yan. Kakaunti na yung ulan na ating maranasan o makakaroon tayo ng below normal at saka hanggang by November, asahan natin na way below normal na ating inasahan ng pag-ulan dito sa ating probinsyang Pangasinan. Patuloy namang hinihikayat ng mga otoridad ang publiko, lalo na ang mga magsasaka, na maging handa at makiisa sa mga programang inilalatag ng pamahalaan upang mabawasan ang posibleng epekto ng El Nino sa agrikultura at kabuhayan. Kasama mo mula rito sa IFM Dagupan, ako po si Idol Kate Dispo. Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.